Magandang araw sa inyo isa na namang magandang obra ikukwento ko ngayon bago ang lahat huwag kalimutang mag like at subscribe sa aking channel at hit na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago kong video. Ang pelikulang ito ay isa lamang fiction film si Han na isang college student pangarap niya ang maging isang mahusay na direktor ngunit lagi siyang nawawala ng tiwala sa kanyang sarili na magiging isang mahusay na direktor katulad ng kanyang ina. Tinanong nga siya ng klasemte niya kung payag daw siyang maging isang assistant director sa pelikula na gagawin ng niyang kaklase ngunit. Tiningnan lamang neto ang kanyang kaklase. Nang lumalak na si Han pauwi pumasok siya sa isang computer shop na kung saan may nakita siyang isang lumang rewinder at ito'y pinakialaman niya pinindot niya ang rewind button at siya ay nakabalik sa nakaraan ang taong isang libo siyam naraan at siyam naputlima at tinatanong nga niya ang kanyang sarili kung ito'y paniginiip lamang kasi ibang iba mga nakikita niya magkaiba sa kasalukuyan at nakaraan may mga nakikita siya na mga bata sa labas na naglalaro ng plastic balen, may nagbabasa ng comics, pocketbooks at dyaryo na mga nauso noong 1995. Sa loob ng store na kilala niya si Ningning, kung saan nagbabantay at totrabaho sa Video City at tinanong siya neto kung taga saan siya sagot naman niya taga future kaya nagtawanan si Ningning at ang kasama niya sa loob ng store na si Jeff. May limitadong oras lang siya at kung kailan naman siya muling makakabalik sa nakaraan kaya nang nasa future siya hinahanap niya ang dating pinag-uupahan ni Ningning, ngunit matagal na daw wala si Ningning sa bahay. At nalaman niya din ang nangyari sa kasama ni Ningning sa work na si Jeff, na nabagsakan ito ng martilyo sa muka habang may nagtatrabho ng kisame ng store. Kaya agad niya itong nabago at naligtas. Nagbago ang pananaw niya nang nakilala niya si Ningning, at itong si Ningning ang nagpalakas ng kanyang loob. Si Ningning ay pinapangarap din maging isang magaling na artista kung saan. Siya ang nagtuturo kay Ningning Umarte at nagkunwari silang Sharon at Robin sa kanilang eksenang ine-ensayo. Nagbalak sana silang dalawa mag-date nang biglang nagloko ang rewinder, at di niya napuntahan si Ningning sa lugar na napag-usapan nila. Nalaman niya mismo sa future sa kasamhan dati ni Ningning na namatay pala ito sa isang aksidente sa barko kaya agad niyang pinindot ang rewinder para baguhin ang mga panyayari, at ito nga ay nabago. At naging writer si Ningning ng isang pelikula nagkita sila sa future kung saan matanda na si Ningning.